So what's up mga ka-coffee, welcome back sa aking channel. So for this episode mga ka-coffee ay ituturo ko sa inyo kung paano magpa-rehistro ng inyong motor. Ginagawa mo! Papakita ko sa inyo yung step by step process at kung gaano katagal ba ito ginagawa. Ang first step ninyo coffee ay kailangan nyo ng emission test result ng inyong sasakyan. Kailangan pumasa muna yan. Meron silang standard na kailangan mo ang pasahan. Ginagawa mo! And then after nyan, kailangan mong kumuha ng insurance 650 pesos kasi requirement siya para ma-rehistro yung iyong motor. At kailangan mo rin mag-photocopy ng valid ID. Okay. Maga tayo dito ka-coffee, alam mo ATM na dito pa lang tayo at within 5 minutes ay na-stencil na agad yung ating motor. Na-check na nila kung okay yung signal light, kung nag-work yung busina, yung preno, kabilang sides. At once na good condition naman yung sasakyan mo, yung motor mo ay pipirmahan na ng inspector na okay yung iyong papel at proceed ka na sa next step. Ka-coffee, ang maganda dito sa Marikina LTO ay meron silang priority lane. Halimbawa, ikaw ay frontliner, miyembro ka ng Armed Forces of the Philippines o di kaya ng PNP o di kaya IATF or isa kang medical practitioner, meron silang priority lane. So, hindi ka napipila ng mahaba kasi mauuna ka na. Pero kung maaga ka kasi wala pang pila, mabilis din. So ang babayaran po natin ay 430 kapag ikaw po ay magra-renew lang ng lisensya. Pero kapag ikaw po ay late registration, ako magdadagdag ka po ng 120. Pero hindi na ganun kataas kasi yung akin delayed siya ng 6 months eh. Bali ang binayaran ko ay almost 560. Sa coffee, after 1 hour ay nakuha na natin yung ating registration. Renewed na po siya. Pero ka-coffee doon sa 1 hour ay hindi kasama doon yung pagkuha ng insurance at yung emission test kasi kinuha ko siya ng ibang araw at inabot din ako ng 2 hours no, kasi medyo mahaba yung pila para sa emission test. Shoutout tayo ka-coffee doon sa nag-handle ng aking emission test. Yan muna for this episode mga ka-coffee. Kita-kits ulit tayo sa ating susunod na video. Paalam!